Mga kapuso, lalo pang lumakas ang Bagyong Goring habang nananatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nakataas ang Signal number 1 sa Batanes, eastern portion ng Babuyan Islands, eastern portion ng mainland Cagayan at eastern portion ng Isabela. Asahan ng malakas na hangin na may kasamang pag-ulan sa mga susunod na oras. Sa latest bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang sentro ng Tropical Storm Goring 270 kilometers east ng Calayan, Cagayan. Taglay ang lakas na hangin na 85 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 105 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos pa south-southwest. Mababa rin ang tsansang maglandfall ang bagyo at inaasahan pa rin ang looping track o paikot na galaw nito. Mula southward, posibleng magbago at kumilos sa ito pahilaga sa mga susunod na araw. Bukod sa trough o extension ng bagyo, umiiral din ang hanging habagat na patuloy na palalakasin ng Bagyong Goring. Base sa datos ng Metro Weather, uulanin pa rin ang Northern at Central Luzon. May malalakas na ulan sa Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Ilocos Region, Cagayan at Isabela. Posible rin ang pagulan sa iba pang bahagi ng bansa, kabilang na ang Visayas at Mindanao.